Ayan mga ka-spotlight, magandang araw. Ako po si JM Desus at ngayon nakikita na natin ang ating kasama. Gwapong-gwapo, poging-pogi ang ating reigning Mr. Pampanga 2024, Raven Lansangan. Ayan. Raven, ayan, sige, kumusta mo muna lahat ng ating nanonood, nakikinig sa lahat ng ating platforms ngayon? Hello po, magandang hapon po. Ako nga po pala si Raven Lansangan and current winner ng Mr. Pampanga 2024 and inaanyayahan ko po kayo na sana suportahan niyo po ako sa next pageant namin which is yung Mr. Pilipinas Worldwide. So ako po yung representative ng Pampanga. Ngayon, nagpe-prepare na siya doon sa another competition ng this year din yon, no? Yes, sir. This March na din, no? So, bago tayo pumunta doon, tanong ko muna, nung bang bata ka, talagang gwapong-gwapo ka na ba? Or dumaan ka din doon sa doon sa panahon na medyo awkward stage? Nung pong bata ako, parang ako yung mga batang di makabasag pinggan. Hindi ako Talaga? mahilig magsalita, ganun. Tas yung parang kahit nasasaktan na, hindi man ako nagre-react. Ako din, pag nasasaktan ako, di rin ako nagre-react. Kahit Tapos, masakit na. oo nga, sir. Tapos, payat ako nun nung bata ako Tapos, parang inaano ako ng patpatin. Yung parang tukod daw ng sablayan. Parang ganun. Pero matangkad ka na nun. Yes, sir. Tapos matangkad na rin ako nun. So, talagang binubuli ka nila dahil doon sa physique mo na payat tapos matangkad. Oo, payat. Kasi ngayon ko na narinig to usually sa mga beauty queens, sa mga babae natin naririnig na pag matangkad sila nung bata tapos payat, sa inyo din pala, nararanasan Yes, sir. natin Oo. yon. So ano yung naging motivation mo after nun? Doon ba nagpumasok yung kumbaga, start mo yung fitness journey or wala pa sa isip mo kailan pumasok to? Actually, sir, yung parang may story ako dito na nakakatawa Kung okay lang na i-share. Go. Tapos, yun yung time na kami parang escort kami dun sa mga kotilyon. Tapos may nakakita sa akin dun, parang yun yung na-discover niya ako. Tapos gusto niya sumali ako ng runway. Nung time na yun, sir, hindi ko alam yung runway. Akala ko yung parang tatakbo ka pang athletics, gano'n, sabi ko. Tapos wala akong training, sabi ko. Tapos sabi niya, meron naman yun, sabi niya, paglalakad lang yun, sabi niya. So yun, to cut the long story short, parang sinali niya ako sa runway. Tapos yun yung first ever na nanalo ako ng runway na sinalihan ko sa sarili, sir. Tapos yung grand winner pa. Pero paano yung training mo noon? Kasi runway, so mga hindi nakakaalam pag runway, yun yung paglalakad, no? Kumbaga parang nagmo-model ka. Paano ka nag-prepare for that? Paano ka nag-practice? Kasi first time mo Parang di ako nag-practice sir, kung paano talaga yung lakad ko din, kung paano ako sa maglakad. Yun lang yung ginawa ko, sir, yung pag sa stage. So after nung runway, pumasok ka na ba sa pageant after that? Or nagmo-model ka na ba after? Kailan nag-start yung pageant journey mo? Nag-start yung pageant journey ko sa school. Kasi parang gusto ko lang talagang itry. Yung parang kung may potential ba ako, ganun. Tapos sumali ako sa Mr. CBA sa school namin sa Okay. Tapos yun, nanalo naman ako sa school of college namin. Tapos yun, after nun, sir, yun na yung nag-start na ng career ng pageant ko. Tapos ang daming nakakita sa'yo for sure nung pageant mo dun sa Holy Angel University. Tapos may mga kumontak na sa'yo na, sali ka, national pageant, ganon, sa Manila na to. Ano yung naging mo nun? Kumbaga, naiisip mo na, eto, nanalo ako sa HOW, baka naman dun sa national, kaya ko ba? Or nagdadalawang isip ko ng mga panahon na yon? Medyo, actually, hindi ko iniisip yung after nung sa Mr. CBA, sir. Tapos, yung ginawa lang nung handler ko is yung parang, napanalo ka na sa school. Sabi niya, gusto mo bang sumali sa barangay? Di sa barangay namin sa San Francisco. Tapos yun, sir, nanalo din ako doon. Tapos, after nun, parang required ako na i-represent yung barangay namin sa city. Tapos nanalo naman ako sa city. Ito yung sa Mr. Mabalacat. Balacat, okay. Tapos after ng Mr. Mabalacat, Tapos doon na yung nag-start na may nag-contact po sa akin na kung gusto ko sumali doon sa Mr. Pilipinas Worldwide, yung way back 2017. 2017. And noong 2017, nanalo siya. Ano kasi yung mo noon, title mo? Mr. International Philippines 2017. Yung mga Mr. International, mga Miss International, yun yung mga yung iba-ibang title kasi. Ano Yes, ba pag sir. sinabing Mr. International noong 2017, ano dapat yung pinapakita mo sa mga judges sa camera? Ano dapat yung datingan pag Mr. International? More of parang charisma, yung mga
wit and not just masculinity but also parang responsibility. Ganun yung sa Mr. International. Kasi dapat Bilbao. complete package din talaga yung hinahanap Yes, sir. nila. Tapos, after nung ating, yung pageant natin nung 2017, anong bansa ka nag-compete? Sa Yangon, Myanmar. Tapos, after nun, syempre, naka-finish ka ng top Top 10. Top 10, mahirap 'yon kasi international competition 'yon. Lahat simula letter A na bansa hanggang letter Z nakasama niya talaga. Top 10 is a very good finish na. Top 10, yes. Tapos nagpahinga ka 2017. Ilang years 'yon? 8 years? 8 years. 8 years. Tapos eto, year 2024 nag-announce na magkakaroon ng Mr. Pampanga first ever. Sinasabi nating first ever Mr. Pampanga kasi ito talaga yung kumbaga parang legit na pageant na may pupuntahan ka after eh. Prestigious na pageant. Prestigious na pageant itong Mr. Pampanga. Pero nung nag-announce sila na magkakaroon ng hindi siya audition yung parang registration, may invitation. Anong naging mo nung na-invite ka or lumilitaw yung pangalan mo na sasali sa Mr. Pampanga 2024? Noong una, sir, parang nahihiya ako kasi tumaba ako nun eh. Parang from dati kung yung minemaintain ko yung physique ko na 80 to 81 kilos, tapos naging 95 kilos ako nun. So parang nahihiya ako na sumali ulit. Pero yun nga, yung na-invite ako tapos parang nag-push din yung manager ko from back then. Tapos doon nag-start, sir. Sabi ko, why not? Parang gusto ko na parang magandang pakinggan yung first ever Mr. Pampanga na Yung history ko babalikan yung mo, mananalo. no? Actually. Pero gusto ko malaman din, bago ka pumunta sa Mr. Pampanga 2024, ano na yung pinagkakaabalahan ng isang Raven Lansangan? Actually, ngayon po, nag-work ako as flight attendant. Wow! Flight attendant, Yes, sir. FA. FA. Tapos, kakasali ko nga lang din ng kakaindak lang namin as Rotary Club. So, yung sakto siya sa advocacy ko yung parang tumutulong dun sa mga mostly mga charity works, mga less fortunate, ganun. So Especially talagang, sa mga bata. kumbaga kasi pag naging flight attendant ka, sanay ka sa tao eh. Yes, sir. Tapos sanay ka sa eroplano. Kung walang connection yung sinabi ko na yun. Pero sanay ka sa tao, kumbaga nahasa yung communication skills mo, yung kung paano ka makipag-usap sa harap ng maraming tao kasi nagde-demo kayo, nag-explain kayo kung if ever na may something sa eroplano na mangyari, di ba? So para kumbaga, pine-prepare ka ng Panginoon for 2024. So kumbaga, pagdating ng 2024, ano ka ba? 50-50 pa yung iniisip mo or 100% parang let's do this? Ganun na nangyari. Parang 100% na kaya ko to, yung parang gagawin ko na to. Which is parang sobra sa dami ng mga experiences ko na from pageants to work. Yun nga, sir, yung pagkikisalamuha sa mga sobrang diverse na tao. Parang lahat na ata ng tao nakilala ko na Kasi, ng paano yung ugali nila. Siyempre, ang daming lumilipad ng papasok at palabas Yes, ng sir. Pilipinas, iba-ibang lahi. So, kumbaga, alam na alam mo na, no? Yes, sir. Pero ngayon, gusto ko din naman itanong sa'yo, nung nag-Mr. Pampanga ka na, hindi ka ba parang na-pressure? Hindi ka ba kinabahan? Kasi, eto sinasabi nila, yung first ever edition na sinalihan mo is madami din talagang sumali na nag-compete na rin nationally and internationally. Tapos ikaw, 2017 yung last pageant mo, tapos syempre ang tingin nila sa'yo, isa sa mga front runners. So ngayon, di ka ba na-pressure ng mga panahon na yon? Sobrang pressure daw na, sir, kasi first time kong masabihan ng front runner kasi sa mga previous pageants ko, sobrang ako yung parang tinatawag na dark horse kasi hindi talaga ako nag-excel sa mga bagay na like photo shoots, yung mga ganun. Tapos sa mga co-candidates ko naman na naging brothers ko na ngayon na sobrang na-pressure ako sa kanila kasi lumaban na sila sa ibang bansa eh. So may mga experiences na sila na kumbaga may mga edges na sila eh. Tsaka mas recent yung mga sinalihan nila, kumbaga 2 years ago or 3 years ago lang. Ikaw, 7 to 8 years ago yon. So parang, syempre bumabalik ka sa pageant scene. Pero ano naman yung kumbaga binibigay mong tip sa kanila noon? Syempre nagiging kuya ka na sa kanila na nagtatanong sila na kumbaga, ano ba yung ginagawa mo before para manalo? Ano yung mga shinare mo sa kanila? Yung most of the time, parang palagi ko lang sinasabi sa kanila na always be yourself, ganun. Tapos, parang in everything that you do, always keep faith. Parang yung mga sweet words lang na ganun, na which is parang always be yourself. Parang i-bring out mo yung 100% na best version of yourself. So, parang
yung keep the competition within yourself lang. Yung parang, Kasi nakita natin, yung journey niya, nag-e-enjoy lang siya sa stage. Sobra. Kumbaga, talagang smile lang siya. Pero ito, Sobra. sige, medyo bigatan natin yung mga tanong. Sino yung kinabahan ka doon sa batch nyo na yun? Nung pagpasok niyo doon sa kwarto ng registration, parang, oh my God, ganon. Actually, nung nag-register kami for the invitation, ang dami kong mga nakitang familiar faces doon. Parang sobrang sumaya ako kasi parang first na pageant ko na, ang dami kong kakilala. Pero wala siya kasi doon sa nung time na nag-audition ako, pero parang nakita ko na lang yung picture na, tapos sabi Nilabas nila, na. si John Bonifacio. Si John, Si Maka Baby. Kasi bukod sa nag-trending ka din online, nag-trending din kasi siya. So Sobra, parang sobra. kayo talaga yung top 2 na tinitignan na makakapag-uwi ng crown. O fast forward tayo, alam ko December itong pageant nyo, no? December, tama? Yung Mr. December 5, Pampanga, last year. yes. Last year. Tapos, tuloy-tuloy yung mo, ang dami mong awards na nakuha. Tapos, isa pa dun sa kumbaga, ikaw na talaga yung naging frontrunner nung gabing yon, no? So parang hinihintay na lang nga daw nila na, yung iba kasi nakita nila na threat ka din daw sa kanila. Tapos, nung nanalo ka nung Mr. Pampanga, alam ko yung first crown na binigay sa'yo is Mr. World. Mr. World. Tapos, ano nangyari ngayon? Ikaw ba ay officially mag-compete sa ibang pageant or ano yung pinaghahandaan mo ngayon? Yes sir, parang may sudden changes na nangyari. Since yung Mr. World is parang after 5 Yes. years pa yata. So, Oo, ang tagal. Baka 32 naman. years old na ako nun, sir. Oo. Baka may family na ako nun. So, hindi na pwede. So, yun. Parang hinanapan ako ng Pwedeng parang yung grand pagkompitan. winner na as Mr. Pilipinas World. Nasakto-sakto etong pageant na pupuntahan niya or pagkukumpita niya sa March, isa sa mga pinakamabigat na pageant Yes, sir. dito sa Sobra. Philippines, male pageantry. Sino yung mga, para meron lang silang context, sino ba yung mga makakalaban mo dito para alam nila kung gaano kabigat itong competition na to? Actually, yung mga nalaban ko ngayon, sir, parang lumaban na ata sila Oo. sa mga So, different pare-pareho kayo. pageants. So, may mga experiences na rin sila. Tapos, nagbe-bench model pa sila. Oo. Tapos, Century 2 na Super Buds. Mga sina, taga dito rin siya Si Jeter Palomo, taga San Fernando. Tapos si Kirk Bondad. Tapos sina Kenneth Kabungkal. Yung mga ganyan. So ito lahat may title na to mga Yes, sir. to. May title na So sila kumbaga lahat kayo palakasan na lang talaga ng loob, kumbaga pagandahan ng diskarte na to sa darating na March. Ano naman pinaghahandaan mo prior dun sa competition na magsa-start sa Marso? More of my physical appearance especially, and actually hindi rin din yun parang nahilig ako magbasa ngayon mga current events sa mga kasi parang pwede yung mga questions, everything under the sun, Yes. mga ganun yung topic. Kasi bukod dun sa physique na tinitignan natin is tinitignan nila kung paano ka magsalita, mag-connect sa audience, kung may alam ka ba talaga na nangyayari dito sa Pilipinas. So ngayon, nagde-training ka ba sa Q&A, sa pasarela, and syempre, nagfi-fitting ka na ba dun sa mga damit na gagamitin mo for the competition? Yes, actually right now kasali po ako dun sa Aces and Queen, parang nasali ako doon. So, may mga training sessions kami, Okay. like mga Q&As, mga ganun, more of mental health. Yung mga sessions kami na ganyan. So, sobrang laking tulong for me. And yung mga fitting ng mga damit, meron na rin, sir. Okay. Si Jay ang bungke nakatingin na din, no? Sasali na namin siya sa Mr. Pampanga Next year. This year. Hindi, pero ngayon, kumbaga, ano yung advocacy mo na dadalhin? Siyempre, bubuhatin mo yung pangalan ng Pampanga eh. So ano yung advocacy mo? Ano ipapakita mo sa stage, sa national stage sa March? Parang gusto kong i-reach out sa mga tao na yung male pageantry is not just about Yes. parang physical appearance or masculinity, but it's also an responsibility na ito yung magiging medium namin para makapagsalita, for ma-voice out namin yung mga kanya-kanya namin advocacies. And yung advocacy ko is for mga less fortunate, especially mga children, na yun, parang i-express namin yung love nila na they are also appreciated, na kailangan din sila sa world natin. Parang yung service for other before ourselves. Parang ganun. So ngayon, kasi ito madami nanonood sa atin dito. Tapos baka may mga gusto mag-pageant dito na mga kalalakihan. Ano yung magiging tips mo sa kanila and doon sa mga yung sa mga bagets na nabubuli dahil sa physical appearance nila? Actually, parang pinaka-famous na quote ko to na narinig sa Pursuit of Happiness, yung parang don't let anyone to intervene in your dreams. Always believe in yourself.
Yung parang don't let the naysayers na parang i-ignore mo lang sila kung ano yung sinasabi nila about yourself kasi at the end of the day, ikaw lang yung nakakakilala dun sa sarili mo. So, yun. Kasi, ang nakikita natin, nung bata, syempre mahina pa yung kumpiyansa mo sa sarili. Pero habang tumatagal yung panahon, habang lumalaki ka, nakakaedad ka, lahat ng experiences na yon pinapatibay ka lang eh. So, siguro yung nakikita ko ngayon sa'yo na simula bata hanggang ngayon, na 20-something years old ka na, is napagtibay ka ng panahon. Yan ang panahon. Naiyak bigla. So, ito naman, ano yung mensahe mo sa lahat ng mga makakalaban mo sa March? Aabangan ba nila ang Raven Lansangan 2.0? Binabalaan. Humanda kayo. Yung mga makakalaban ko sa yung March 13 na yung contract signing namin, galingan ninyo kasi gagalingan ko, gagawin ko yung 101% ko. So, bigyan natin yung mga manonood ng magandang fans kasi, magandang show. Magandang show. Kasi at the end of the day, tayo yung pwedeng mag-represent ng mga potential dun sa international pageants na mag-represent sa Philippines. Ito, lagi kong tinatanong to sa mga nagiging guest ko. Kung nga rin nandyan sa harap mo yung batang Raven, nasa siguro 6 years old, 7 years old, bata pa. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya ngayon? Kasi syempre, after how many years? 20-something ka na. Ano yung gusto mong sabihin sa batang Raven? Sasabihin ko sigurado sa kanya is, huwag kang matakot na mag-fail. And siguro, i-accept mo agad yung mga failures earlier. Kasi ito yung magde-determine sa'yo kung parang make you or break you. So, kung nadapa ka parang 7 times, siyempre tumayo ka 8 times. So ngayon, batang Raven, narinig mo ba yun? Pag sumugot ba, matatakot ka? Bigla may sumugot sa isip mo na okay lang Noted, yun. boss. Matandang Raven. Diba? O sige ngayon, sino yung mga gusto mong pasalamatan na tumulong sa'yo dito sa journey mo na to? Kasi napakakulay ng journey mo sa pageantry. Kumbaga, eto na yung, cherry on top mo eh. So, sige, ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Kung gusto mong pangalanan, sige, kung gusto mo, nanay mo, tatay mo, yung daga sa bahay nyo, sige, pasalamatan mo lahat. Unang-una sa lahat, yung pasasalamatan ko is si God, syempre. Sa mga knowledge na binigay niya sa akin, and especially yung parang pag-care. Siyempre, hindi natin alam yan, yung mga guardian angels natin. And yung family ko, yung mother ko, father ko, yung mga support nila, and also yung mga friends ko na sumusuporta din sa akin. And syempre, yung girlfriend ko. Ala, J.M. Bungs. May girlfriend na. Sige, go. And yun, sir, yung mga friends ko na, sir. Especially yung, syempre, Mr. Pampanga Organization. Sina Sir Jomel, yan. Sina Sir Red, hindi ko yung mga tulong nila sa akin. Especially along the way. Syempre, sir, kayo, sir, ngayon, yung parang sobrang support sa akin na throughout yung parang magkaroon tayo ng pangalan. Syempre, pag Pampangang iyabang natin, mga madalagot magaganda tayo dito. Dapat manalo lahat ng contestant natin. Ito, panghuli na lang, no? Sige, imbitahan mo lahat sila na suportahan. Paano nila ipapakita yung suporta sa'yo? Pwede ka ba nilang i-follow sa mga socials mo, ganyan? Or pwede na ba silang, mag-vote or anything, ganyan, sa journey mo? Wala pa naman siyang voting, sir, pero as of now pwede na silang mag-follow dun sa mga IG accounts ko and Facebook, tapos yung IG and Facebook account din ng Mr. Pilipinas Worldwide, like empire.tv. So para masubaybayan nila yung mga activities na gagawin namin sa March 15. March 15 na po kasi yung press conference namin. Ayan. Ako yung videohan mo. Ako yung host to. Talaga naka-video siya kay Raven. Pogi ba? Pogi? Uy! Sige. Ayan, naubos na yung oras natin. Palakpakan natin. And good luck sa journey mo this March. Raven Lansangan. Ayan, ako po si JM Desus. Ito po ang bagong episode ng Spotlight. Abangan nyo po ang ating susunod na episode. Nagbabay din ako.